Kano yung gulyasan mo, Lodi? 80 kilo? Bagsak presyo yung gulyasan natin dito. 80 pesos na kilo. 240 binduan. Sa Bahita, 160. Pitilya. Nakaiba pala yung mga presyo nito na mga latagang po dito ng isda, no? Tapos yung mga torsilyo. Ito torsilyo. Magkano torsilyo? 230, no? Yan po yung mga per kilo na mga latagan po nila dito na mga isda na mabibili. Mga isdang bato po ito, no? Sa kanilang mga latagan. Sa halagang 100 pesos. Magkano yung tumpok? Ayun, 100 pesos na mga tumpukan po ng gulyasan. May pamprito ka na at panggata. Pati yung yellow pinto na natin, 150 per kilo. 100 pesos, no? O, tatlo 200, dalawa 150. Pero ang isang tumpok po ay 100 pesos na mabibili. So may 50 pesos din po ng mga tumpok ng mga hipon. 280 per kilo. Ano kilo mo rito? 260. Dito sa ano? 260 rin. Dito 240 sa mga isang bakoko. Ayun, yun po yung mga presyo, no? 260, 260, 260, 240 sa mga ganitong klase na inyo pong mabibili kay B2. At tapos 220 sa mga pusit, lumot na masarap na lagyan ng palaman, no? 360 sa mga pusit. 120 at 100 pesos sa mga kilo. So marami silang mga nakabanyera pa mga yellow pintuna, no? So mura na po ang mga presyohan na inyo pong mabibili at pagbaba ng mga presyo ng yellow pintuna. So masasabi natin sa mga latagan po dito ay bagsak presyo, no? Bagsak presyo ang kanilang mga Isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibagong update. So tignan natin yung kanilang mga latagan at mga presyohan na kanilang mga ibinebenta sa mga mamimili, no? So babaybayin natin itong kahabaan po ng Estrella Street sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Shout out Kuya Romy, magandang umaga po. At kayo ay paligpit na naman ng mga paninda dahil may MCAT, no? So yung mga MCAT po natin dito ay nag-iikot at nagpapatabi ng mga vendor. At may mga dala rin silang mga timbang na bakal na panglalagay sa mga timbangan kung sakto ba o kulang ang kanilang mga timbangan, no? So, ang pwesto ni Kuya Romy dito ay yung mga tilapiyang Batangas at bangus, Dagupan. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Magkano po yung mga tilapiyang Batangas po ninyo? 120 pa rin po. 120 per kilo. Sa mga bangus po? Sige po. Ikaw! Bangus po natin magkano, Kuya Romy? 160 pa rin, boss. 150? 160. 160 na kilo po, no, ng bangus ni Kuya Romy dito sa Malabon Fish Market. So shout out uli at magandang umaga Kuya Romy. Magandang umaga po. Pasensya na kayo. Sige po Kuya Romy, at bilisan niyo po yung paglilinis. Salamat po, salamat. Salamat. Magkano yung gulyasan mo, Lodi? 80 kilo? Bagsak presyo yung gulyasan natin dito. 80 pesos na kilo. Dalaw para sa matibay. Kita ko pala si Mayor Sandalga. Kaya walang ulo. Salamat. At lipat tayo. Shout out, Tagawad. Good morning. So dito tayo sa pwesto sa kabilang side at update natin yung mga iba pang presyo ng kanilang mga isda na mabibili o mapipili ng ating mga mamimili. So shout out sa ating mga silent viewers, no? Shout out sa inyong lahat at magandang umaga po. So tawid na tayo.
Ate Pam, shout out, good morning sa'yo. Good morning, siya po yung may account ng Vendor Mix Official, no? Shout out. Ayan, shout out. So kaya, Ate Pam, malalaki mga bangus mo ngayon, ah. Kalinis, kalinis. 160 yung taas, no? Mga tatluan to, meron 1 kilo. Yung pipiliin na malalaki. 160 per kilo na mga bangus na mapipili nyo po rito, no? Tepam, salamat po, ah. Shout out, good morning. So, dito tayo sa mga isdang dalagang bukid, labayita, betilya, at magagandang mga torsilyo. Tapos may mga isdang binduan. Yan po yung mga isdang bato na latag po dito. At meron din po mga isdang surahan, no? Yan po ay masarap sa fillet. So naglilinis ng mga isdang torsilyo. So update natin yung mga presyo. Magkano presyo? Update natin presyo. Eh dito sa Binduan. Ha? 240 Binduan. Sa Bayita. 160. Bitilya. Kakaiba pala yung mga presyo nito na mga latagang po dito ng isda, no? Tapos yung mga torsilyo. Ito torsilyo. Magkano torsilyo? 230, no? Yan po yung mga per kilo na mga latagan po nila dito na mga isda na mabibili. Mga isdang bato po ito, no? Sa kanilang mga latagan. So magaganda yung mga isdang bato na latag po nila dito at talagang fresh yung mga torsilyo rito. At yung iba pang klaseng laman dagat na ayaw nyo pong mabibili. Bossing, thank you ha. Salamat, Pam. Thank you. Nandiyan yung motor ko, pinarada ko muna dyan. Mamadali rin kasi ako. Ito na ako, Pam. Salamat. Tapos dito yung mga dagupan, ang kilo ay 250 pesos per kilo ng mga bangus. Ito 100 pesos isang piraso at may tumpukan din po dito sa halagang 100 pesos. Isdang gulyasan. Boss, good morning. Good morning. Tapos dito yung mga yellow pinto na po natin, no? 150 sa kanilang mga per kilo. So yan po yung mga update natin sa kanilang mga latagan. Yung mga isdang turay kabase sa halagang 50 pesos. Tumpukan ng mga tawili 50 pesos. Saan? Morning. So ito yung mga pusit natin sa halagang 100 pesos tumpukan. So ito yung mga latagan dito ng mga galunggong. Tapos mga isdang alumahan. 100 kilo dito ng mga panindang gulyasan. At may mga tumpukan din po ng mga pusit sa halagang 100 pesos. So yan po yung mga ina-update natin dito sa mga latagan po ng tumpukan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning. Ito po 50 pesos sa mga tilis, no, sa mga tumpukan, tapos 100 pesos sa mga pusit kalawang. Tapos mga bentahan na yan. Yan po yung mga latagan po nila dito, no. So binabaybay po natin tong kahabaan ng Estrella Street sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update natin sa mga manonood natin o mga dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So MCAT ng Malabon, 100 pesos tumpukan ng gulyasan. Ito yung mga alumahan, 180 to 20 sa mga per kilo. Dito, 100 ang kilo. Yun! Shout out po kayo sa ano, Tulingan.
Gulyasan. Tilyasan. 100 pesos yung mga per kilo, no? Ang tilapia naman, nariwa rin yan. 50 lang. Mapagal, Ayan, yan po yung mga presyohan ng mga Ito naman. gulyasan natin dito, no? Sa 100 pesos na Aray ko! Ito yung mga paninda po dito ay 100 pesos. Yung mga pusit din po at may maalamang din po. Ayan. Ganda ng pusit natin, no? 100 pesos, no? Sa mga tumpukan. So, yan yung mga update natin, no? So, ganyan karami po yung mga mamimili po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Itong kahabaan ng Estrella Street. So, lahat po yan ay i-update na po natin sa ating pagbablog sa Malabon Fish Market. Ay, ito eh. Magkano hipon? 2.20. Magkano hipon mo? Balikan natin. 2.20 na lang kilo. 2.20 na per kilo ng mga hipon. 2.20 na lang, mami. Tapos tumpukan ng mga bangus pandaing ay 100 pesos. Una na yan, hindi na yellow pit. Lagupis. Alat. Yellow pit. Tapos yung mga yellow pin tuna natin dito ay 150 per kilo. Magkano yung tumpukan? Ang dalawa? Dito may tumpukan po ng gulyasan, no? Digital lang, digital. Sabi ko lang, malang Magkano yung tumpok? Ayun, 100 pesos na mga tumpukan po ng gulyasan. May pamprito ka na at panggata. Pati yung yellow pin tuna natin, 150 per kilo. Salamat, thank you. Good morning. Dito tayo kay Boy Bangus. Ang highlight natin sa kanyang mga binebenta mga bangus na kada peraso. So mga prutas, 75, kalahating kilo, 150 per kilo. 120 sa mga ubas na seedless. Ayan po yung mga presyo ng latag nila na inyo pong mabibili. 150, no? Sa mga ubas na kulay green. 50 pesos. Shout out sa iyo, Boss Maeng. Saan sa mga namimili ngayon? Yan lang ang paninda mo ngayon, 50 pesos, 60 pesos na mga kada piraso. Wala mo na akong malaki yung sando. Wala muna ngayon. Pas muna tayo. Hindi pa na manalo eh. Alam mo na. Alam mo na. Shoutout sa'yo, Boy Putik. Basa na naman ang kalsada, ha? Wala na naman trabaho. Ginano na naman siya. Pinag... Sabi naman sa nila, alagaan ang trabaho. Chinugi. Diyan lang yan. Chugi. Kaya pala. Yan, maangas mamakyaw eh. May angas pala yung pamamakiyaw. May angas yung pamakyaw. Hmm. Kaya pala eh. So, ano pa masasabi mo? Dito wala akong amo. Hindi, tilapia. Kay Boy Tilapia, may masasabi ka? Kalabot lang ko, medyo Sige, tuloy mo lang dito. tilapia, mga January, mawawalan yung pwesto niya. Ano, no? Mawawala na yung ano niya. Pwesto? By January? Yung tao ito, yung sinasayang lapitan niya doon, oo, kayo na. Si Boy, Balita pa lang yun, wala. balita pa lang. Oo. Kumbaga, pinahanda ko lang siya. Kung sakaling magkaroon ng Kailangan maging alerto lang. Ayun. So, salamat sa iyo, Boy Bangus. Sige, pupuntahan natin, Boy Bangus, ha. Thank you, thank you. Salamat. At update natin dito pa yung mga... Oo. Ito po ay 230. Murang-mura po yung mga presyohan ng hipon sa bayan ng Malabon. Mga prutas, presyohan din po na inyo mabibili o makikita sa aking mga vlog, yung mga presyo. At may mga tumpukan din po dito na mga pusit tumpok ay 100 pesos. O, 3,200, 2,150. Pero ang isang tumpok po ay 100 pesos na mabibili. So may 50 pesos din po ng mga tumpok ng mga hipon. 280 per kilo. Shoutout sa'yo, Boy Putik. Nachugi ka daw. Oo nga, 330. Ayan.
Ayan, shout out. Ah, sige. Ang dumi mo. 3:30 po, no? So marami na tayo mga nakikita ditong mga bentahan ng mga nakalipas o nakaraan. May mga pompano na po tayo na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Puntahan nyo lang po dito si Boss Make, dito sa kanyang pwesto. Yan po ay 330 na per kilo, no? Sarap niyan, tause. Yan po ay isdang pompano. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Ayun, shoutout. At tatanungin natin si Boy Tilapia, no? Nagdikit-dikit na si Boy Putik, si Boy Tilapia at si Boy Bangus, magkakatabi na sa pwesto. So kausapin nga natin ngayon si Boy Tilapia, no? So ikot muna tayo. Ikutan natin si Boy Tilapia. Good morning. Tilapia niya, ang per kilo ay 90 pesos. Kaya lang medyo busy si Boy Tilapia kasi may sinasabi sa iyo si Boy Bangus na ang lapid mo daw huhukain na malapit na by January. Totoo ba 'yon? Ayun, haka-haka niya lang yun. Haka-haka niya lang ba? Sabi sa kanya, huwag siya mag-asam ng isang bagay na hindi naman dapat sa kanya. Mag-asam ang tawag sa inggit. So, yun nga, yun yung sinasabi niya na hukain nga daw yung mga lapida mo at yung tilapia mo ay yun na nga, yung sinasabi niya sa'yo. Hanggang January ka na lang daw. Naiingit na lang siya sa akin. Gusto Ah, na naiingit. kami pwesto, hindi niya dito. Hindi niya makuha, kaya pala. So, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. At maraming salamat. Ah, sige. Ah. Ayun, Boy Tilapia, Boy Putik at Boy Bangus nagsama-sama na rito sa isang pwesto. Nasa gitna lang si Boy Putik para corner nung dalawa ni Boy Tilapia at ni Boy Bangus. Kakalaman ako sino matibay. Sige, salamat. Thank you. So dito tayo sa datagan pa sa kanilang mga isda. So prutas tong mga nadadaanan po natin ngayon, no? So maraming mga prutas na mabibili rin po dito at mga gulay. 160 per kilo ng mga yellowfin tuna. So sa mga price update natin na ating pong na-update at mapapanood ng ating mga viewers at mga gustong pumunta sa bayan po ng Malabon Fish Market, ayan po yung mga latagan po nila dito na ating pong in-update. So ayan po yung mga tag price. Magagandang mga hipon, no? Mga alimango, no? Buhay na alimango at mga hipon din po rito. Good morning, kiddos. Good morning, my friend. Ay, good morning. How are you? Fine. Fine. Kayo ng magandang sagot. Ayun. Fine. Sap-sap. Bawasan na tubig yan lahat. Hindi ka mahirapan mag- Bito. Magkais sap-sap pa. Diwa, Bito. Good morning. Ganda ng sap-sap, oh. Magkano kilo? Pupunta na pupunta. Tuwa. Yung pagkano ah. Magkano kilo mo rito? 260. Dito sa, ano, 260 rin. Dito, 240 sa mga itong bakoko. Ayun, yun po yung mga presyo, no? 260, 260, 240 sa mga ganitong klase na inyo pong mabibili kay B2. Siya po ay nasa bandang gitna at si Kuya na nagbebenta rin po ng mga alimango, no? Tapos yung mga tahong, ngayon pa lang nag-ano ng tatanggal, no? Magkano ngayon ng ano niyan, kilo na? Hindi, isang lahat tayo. Isang- Ilang taon, sinimalang masunod tubig, pati lahat. Hindi na naman na ano, no? Madalang na naman to. Santabo, 100 pesos.
Ganito rin to sa Batotoy. 50, ang dami niyan, 50 pesos oh. Mga Batotoy oh. Buhay po yan ha, yung mga Batotoy na yan, na inyo pong mabibili. Salamat bossing ha, thank you. So ayan na po yung ating update sa kanilang mga latag. So mga tumpukan na mga galunggong, may 50 pesos at 100 pesos. Bossing, good morning. Magkano per kilo ngayon? 260 lang kilo, boss. 260 ang per kilo. Boss, magandang maga. Magkano ngayon yung talangka? 240. So 240 ang presyo. Sa buhay na ano mo, swahe? 400. Katampal? 200 ang per kilo. Yan po yung mga update natin sa mga latag, no? So maganda at fresh ang mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Salamat. Salamat. Tapos 220 sa mga pusit lumot na masarap na lagyan ng palaman, no? 220 sa pusit lumot. 220 sa mga hipon. Uy, 220. Tindaki mo. Ika talaga, TJ, oh. 180. So, ito yung pwesto ni Kuya Ricky. Salmon na local, 180. 160 sa mga yellowfin. 200 pesos sa per kilo ng kanyang mga balsa galunggong. So, pababa yung mga presyo, no? Dito, Kuya Ricky, 180 sa mga pusit galawang. So, dito tayo sa iba pang pwesto. Kada piraso may tumpok 150, 140, 150, 160. Yan po yung mga presyo o tag price ng mga bentahan po dito ng Bangus Dagupan. Kuya Ricky, dito magkano po yung salmon nyo? 180 sa mga ulo. Sa mga ganito pandaing, 150, 140. So, kumpleto detalye tayo sa pwesto ni Kuya Ricky sa kanya mga presyuhan ng mga isda na mabibili sa bayan ng Malabon Fish Market. Kuya Ricky, maraming pong salamat. Shout out po at magandang umaga. Thank you po. Salamat. Eto, mga 10 piso na sili. Medyo mataas ang sili natin ngayon, no? 10 pesos tumpukan. Kalamansi ay 60 pesos per kilo. Walang tag price, te. 40 kalate. Bali 80 pesos ang kilo. Yan po yung mga presyo ng talong. Salamat po. Ito, 80 pesos kilo ng mga gulyasan. So, libre pili at kung anong size ang gusto po ninyong mabili. Yellowfin 130, 100 pesos. May tumpukan din po dito ay 50 pesos po. Tamban. Tapos 100 pesos sa mga gulyasan at 260 sa mga pusit. Mga itlogan po na mga pusit, no? Good morning po. Dito presyo, update natin sa mga presyohan ng hipon. May 240 at 230 per kilo. Magkano dito? 240, 230. So, bagsak presyo yung mga hipon ngayon, no? Hanami, Tokonami, saka Monami. Yun. May pangalan ng mga candy. So, yan yung presyo ng kanilang hipon. 230, 240 hanggang 250 na kada per kilo. 220. Yan, tumpukan din po. So, bagsak presyo yung mga hipon sa Malabon Fish Market, no? 250, 280 ang pinakamataas na ating natanong doon. Ngayon, 240 rin po dito sa kilo. At dito ay may mga latagan din po, no? Matumpukan na po. 130, 120 sa mga yellowfin tuna. So, tamban 60 pesos per kilo. So, ito yung mga presyohan na pangmasa yung mga update natin, no?
So bumaba ang mga presyohan ng mga isda rito, hipon. So panalong panalo. Ito 100 pesos na tumpok ng mga tilapia. At 110 per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Good morning. Good morning. So shout out. Good morning sa iyo, Tiyo. Nakita ko si Kagawad namimili. Pauwi na. Oo nga eh. $240, 300 pesos per kilo ng hipon. Dipot-pot magkano rito? 4? 400 pesos po sa mga pusit. Napakasariwa, Boss Lando. Napakasariwa. Ganda, no? 400 pesos. Oh. Mga pusit. Pusit. 100 pesos. Shout out ulit sa Tiyo. Mga tumpukan. Rabbit fish. 100 pesos na tumpukan. Rabbit fish. Rabbit. Di ba meron isda sa pusa? Yung isa yung apahap. Nalaban naman ni ano yan, ni apahap. Rabbit. Rabbit fish. Diba ano yung danggit, di ba? Danggit. Hmm. Danggit bay. Ito 50 pesos na mga tumpukan ng mga salegin to. Oh. 50 pesos. Tapos yellowfin tuna po natin, no? 120 at 100 pesos sa mga kilo. So marami silang mga nakabanyera pa mga yellowfin tuna, no? So mura na po ang mga presyohan na inyo po mabibili at pagbaba ng mga presyo ng yellowfin tuna. So masasabi natin sa mga latagan po dito ay bagsak presyo, no? Bagsak presyo ang kanilang mga latagan ng mga seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. Medyo may pagtaas na at paggalaw yung mga presyo ng ibang mga pusit. Yun po yung nakita natin, no? Talangka natin dito, binenta na po sa 50 pesos, oh. 50 pesos na tumpukan ng talangka. Mababa na yan, 50 pesos, no? 90, 80 pesos sa kilo ng mga gulyasan. So dito may tinumpok na rin pong gulyasan, 100 pesos. At magkano per kilo, Boss Gerald? 80 lang. 80 pesos ang mga kilo ng mga gulyasan, no? Bumagsak na at pumalo sa murang halaga ang mga presyuhan ng mga isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, tumalon ang isang piraso. So, update pa tayo dito sa katabi. Parrot fish halagang 100 pesos, 100 ang kilo. So, gulyasan. Dito magkano kilo? 150. 150 sa mga isdang matambaka. Ayan po yung presyo. Ayan, yan yung mga latagan po dito natin pong na-update, no, sa Malabon Fish Market. Shout out Boss Ed Pompak. Ato, tumpukan na. Ayun, ang laking isda, oh. Mga bangus, no? Boss Ed, salamat. At dito tayo sa mga latagan ng gulyasan. $100 dalawang piraso na at makakapag-iniho ka na. Magkano, Boss Brian? Good morning sa'yo. 280, 260. So yan yung mga presyo ng mga hito, no? Salamat, thank you. Salamat, shout out, good morning. At update pa tayo dito sa kabilang side sa pwesto nila Annalyn Bernardo para sa mga presyohan ng kanyang mga bentahan ng tilapia. Annalyn, good morning sa iyo. Shout out. Tinatanong na ang kapatid mo bakit di ka ron niya nakita sa picture. Bakit dito ako sinasama? Hindi ko masabing dito. Dito
po ay 140 per kilo ng yellowfin tuna. 100 pesos sa kilo ng tilapiyang Batangas, no? Bagsak presyo yung mga isda ngayon. Biglang baba. Matumal nga daw yung ano. Sabi niya nga, nagtatag sa akin. Ate, ba't di ka namin sa dito sa talent? Hindi ka nag-amin ng papapito. Sabi ko, gumawa natin yan kasi ayaw ko. Maaari yung mga tilapia namin, isda, pero ako ayaw ko. Ayaw talaga eh. Sino yan? Kasama niya. Eh kasi nakita niya daw si Jairo, yung